What? Yo, what's up? Mga kawuwot, nandito po kami ngayon sa Wuwot Farm. Nandito ako sa Wuwot Farm ngayon. Ngayon, ang gagawin namin ay ipapakita namin ang mga lahi ng manok dito. Kung gaano ka kagaling. Ang galing. Tara, samahan nyo ako. Andito yung yung handler dito. Ang pangalan ay Wowotoy. Ang pangalan niya ay Wototoy. Wototoy, kumusta? Yo, what's up? Mga kawuwot. Yan si Wototoy ang nangangalaga dito sa mga manok dito sa Wuwot Farm. So ngayon, bibigyan tayo ng tips ni Wototoy kung ano ang mga pangalan ng mga manok at paano ikinukondisyon ng mga manok nila. Wototoy! Wototoy! Ba't ka tumatakbo? Sabihin mo muna kung paano at lumalaban na nga paano nyo kinukondisyon ng mga manok dito? Wototoy! Gago! Paano nyo kinukondisyon ang mga manok nyo dito? Siyempre, anuhin mo muna. Ano? Unahin, papaliguan. Papaliguan. Yun. So, yun. Pinapaliguan ng mga manok para maging maganda at presko. Tapos, ano pa? Papakainin? Papakainin ng maayos? Number 1 yan. Number 1. Pinapakain. So, anong pangalan ng manok na to? Anong breeding yan? Yan. So, So, yun pa. Yung manok na yun ay Kilso. Itong manok na to, anong na to? Breeding. So, makikita nyo yung mga kawuwot. Makikita nyo mga kawuwot, ang mga isang hatsgre, boss. hatsgre yan. Mga kawuwot. So, yan po ang mga manok. So, madami pong mga klaseng manok dito. Karamihan dito, mga nanalo. So, yung mga karamihan ng mga manok dito ay mga nanalo na. So, mga magagandang ano na din, lahi sa breeding nila. Sa mini farm. So, itong farm na to, may kaliitan pa lang, pero papunta na doon, palaki. Di ba? Oo. Mas madami nang nananalo dito. Kahit maliit lang. So, madami na pong nananalo ng mga manok nila. So, ako'y sunod ng sunod sa kanya kasi nagpapakain siya ng mga manok. Kaya sinusundan ko siya. Humihingi ako ng impormasyon para malaman kung paano kinukondisyon at ginagawa sa pag-aalaga ng manok. Araw-araw mo yan na ini-exercise. Ganun. Tapos may ano kanyan, may Ng mga vitamins. para Maganda yung palo. Importante, malakas kumain. malakas. Oo. Paano pag yung manok na hindi ka kumakain? Anong ibig sabihin nun? May sakit ba o ano? Hindi, Depende sa manok. may-ari ng manok. Ay, nandito po yung may-ari ng ano dito, farm, ng Wuwot Farm. Si Boss Wuwot Asyong. So karamihan po ng mga manok dito ay ito. Ayan, itong manok daw na Hatch Gray ay 2 times winner na. So magaling at malakas na manok yan. Sigurado. 2 times winner. Kung yan, nanalo na din po yan. So kung sino man ang gusto Bloodline nito, yung ama, pure Gilmore. Ito, mga
50-50 na lang to. So yan. Yan daw ay isang Gilmore. So 50-50 na lang kasi yung ama niya ay pure. Tapos nanalo na din yan. So yung mga manok nila dito, klase magagaling. Kung kayo gusto nyong makita ang mga manok dito sa Wowood Farm, siguro it's your chance na makapunta dito at masilayan ang aming mga manok. Saka yun. Saka ito. Ayun. Marami nang dito. Ayun. So yan, yang manok na yan, masyadong maano na manok yan. Lumalaban kahit kahoy, linalabanan. So yan po yung itsura ng Wowood. Ito po yung itsura ng Wowood Farm. So makikita nyo po, malawak din po yan. So located po ito sa Barangay V, Borongan, Eastern Samar po. So kung sino man po ang mag-i-sponsor ng pagkain, ng manok, at saka vitamins nila, punta na lang po kayo dito. Salamat sa mga makakaintindi, no? So yan po, yung mga handler po yan, mga handler. Ito po, hindi po yan handler. Boss Kamote po yan. Boss Kamote. Yan, magaling din po yan mag-alaga ng manok. Oh, galing. Pero yung inaalagaan niya, ibang manok. Oy, saan ka pupunta? So, ako naman, ano lang ako dito? Taga Manager. Sigaw lang ako dito. Tulo. So ngayon natapos na siyang magpatuka or magpakain ng manok. Ngayon, magpapainom naman siya ng tubig. Ano pong tubig ang pinapainom nyo sa mga manok nyo? Mineral? Ano po yun? So yung criminal water ba yan? Ha? Ano lang, normal lang na tubig. Galing sa sa puso. Galing sa puso na tubig. Yan ang pinaka the best. From nature. From nature lang po. So, ito, pahiga-higa lang yung mayari. Yan. Yan yung farm manager, si Wowood. Ayan, mga bata pa naman, pwede na yan. Matapang yan. Tapos ito, mga breeding nila. Yan. Breeding sila ng mga manok. Yan. Tapos yung isinabong nila, wala pala sila isinabong. So makikita nyo mga kawowot. Ayan po. Ayan, lalaban sa akin yan, lalaban, oh. Lalaban yan. So mga kawowot, next time na vlog namin, ipapakita naman po namin yung pag-i-injection, pagtuturok ng manok, at saka pagbibigay ng vitamina sa kanila para maayos ang pangangatawan palagi at palagi silang kondisyon. Kahit anong sakuna sa buhay, alam nila kung anong gagawin nila at malalakas yung mga katawan nila. Ang problema lang sa pagmamanukan, ang problema lang yan ay
lalagyan ng mga manok. Pero dito sagana ang lagayan ng mga manok. Dito maluwag ang lupain. Alam mo kung saan mo ilalagay. At ang linalagyan kasi nila, ang kagandahan kasi, maganda yung lagayan dahil ang lupa may Carabao grass. Tingnan mo, napakalinis at sagana sila sa pag-walking nila, yung mga pag-aano lang ng mga manok, di ba? So yun po. Sana nagustuhan nyo ang aming pinakitang munting pagtarakay or pagsaliksik sa aming kamanukan sa Wowot Farm nyo. Sa susunod na pagbisita natin, muli aming sasabihin ang aming gusto naming ipahatid sa inyo, ang pagkondisyon ng manok at ang pagpapakain nila. Muli, ako po si Doc Wowot. At ito po ang inyong lingkod sa aming palatuntunang Wowot Farm. So hanggang sa muli, yun lang ang aming maibibigay na payo at sitwasyon ngayon sa araw na ito. Sa susunod na pagkikita natin, kailangan mag-focus na kayo sa aming palatuntunan, okay? So muli, salamat mga kawowot. Kung gusto nyong manood at masubaybayan ang aming mga video, i-click lang ang button bell, tapos subscribe na rin, comment lang para masabi namin sa inyo at makapag-comment sa inyo kung anong mga gusto nyong ipahatid sa amin, okay? So sa susunod na lang uli. Woo!